Ano yung violation ko, bossing? Teka lang, ano yung violation ko? Section 57 yan. Ano ibig sabihin ng section Alam mo 57? na lang doon. Hindi, hindi, kailangan alam mo yan. Kasi enforcer ka eh. Kung section 57, alam mo dapat yung bossing. Tapos na ako mag-QR dyan. Alam mo yan. Ipasa mo sa kapalitan mo kay 160. Kasi kung ang violation ko, no right turn, tatanggapin ko yan. Pero kung hindi mo mapapaliwanag yan, hindi ko pipirmahan yan. Ano nga yun? No right turn, no Oh. signal, ayun na nga. Sige, hindi ko pwedeng pirmahan yan kasi Ay, pirmahan. RTS ko to, mag-seminar ka na nga doon. wala problema. RTS ko to, mag-seminar ka doon, 3 days. Wala problema, pinapaliwanag ko sa'yo kung ano yan. Kain na nga yun eh. Sigurado ka, bossing. Okay, O, no right turn, no o sige ha. No right turn. Magano ka na lang. No right. Test ka na lang. Oo. Okay, no. Oo, pirma mo na. Hindi na, hindi ko na pipirmahan yan, bossing. RTS ka ha, Sige. mag-seminar ka. Confiscated na tong license. Oh, ba't mo ko... 5 days yan. Hindi ko pwede confiscated yan, bossing. Hindi ka LTO. Pwede confiscate yan. Hindi pwede. Dagdagan ko to. Hindi mo pwedeng... Absconding, kaya Hindi, kunin. hindi mo pwedeng ano yan. Ba't mo... Absconding ito, doon mo to mahirap Oo. ka lalo, wala kang lisensya. O, sige, Hindi, absconding ka ha. hindi mo pwedeng ano yan. Oh, ang pangalan mo, bossing ha. Yan, oh. Ano? Okay. Hey, upload mo, may Sige, video na oh, naman wala tayo. problema. Sabi mo confiscated yan ha. Sige, Okay. sabi mo confiscated yan Oh, license ko. confiscated, oh. Sige, tatawa. Wala naman lang report ko. Sige, tatawagan ko lang yung pinsan ko nasa ano. Sige.